For today's video, pag-aaralan natin yung speedometer, cable, at saka gearbox. Papakita ko sa inyo kung paano i-maintain ito para maiwasan natin na maputulan ng speedometer cable. Ito. Saka ito, dapat, ito kasi nililinis yung loob nito dapat. Ito kasi yung loob nito, pag grasa yung nilagay nyo dito, yung grasa kasi pag tumagal, mahaluan siya ng buhangin, dumi-dumi, so tumitigas siya. Yun. So papasok siya dun sa mga ngipin ng gear at yung mechanism na yun mababara dun, so dun nagkakaroon ng problema kung bakit kayo nasisiraan ng ganito. At saka dito naman sa cable kung bakit napuputol, kasi dapat kasi yung loob nito meron lubricant, ibig sabihin dapat ito nilalangisan yung loob. So today ipapakita ko kung paano ito lalangisan, kung paano lilinisin tong, kung paano nililinis tong gearbox. Pag ina-atras ba, napuputol ba? Nasisira daw. Dahil pag ina-atras daw, napuputol. So, patutunayan ko yon na hindi totoo yun. Gagamit tayo ng barena dito. Yung barena, gagamitin natin dito sa speedometer cable. Titingnan natin kung mapuputol siya pag ginamit siya natin ng paatras. Ito, sasalangan ko ng barena dito. Lalagyan ko yan dyan. Tapos paigutin natin to. Tapos titingnan natin yung speedometer ng patras. Papaanda rin natin. So dito patutunayan ko na hindi nasisira ang speedometer pag inaatras ang motor. Hindi napuputol to dahil sa pag-atras. Ang reason kung bakit napuputol to is dry na yung loob ng cable. Yun yung reason kung bakit napuputol. Kasi hindi na siya makaikot kasi sobrang tigas na. Unlike kung meron niyang oil na lulubricant nyo ng tama yan, hindi siya mabuputol. So ayan guys, isinetup ko na yung speedometer cable. Mga pinatakbo ko siya, di ba? Ito pa forward yung takbo ng speedometer ko. Natakbo, di ba? Ito. Tingnan niyo yung speedometer ko, gagalaw yan, di ba? So di ba? So umiikot siya. Ilang yung kilometers niya? Tingnan nga natin. Tingnan ko pa kung aabot siya ng 100. So pumapalo siya ng 80. So ayun, no. Tumatakbo siya ng 80 km per hour yung pag binabala ko sa barena. So ngayon ang gagawin natin, paatras na siya. 'Di ba pa forward yung ikot niya ngayon? So gagawin natin paatras. So babaguhin lang natin yung ano ng barena na papunta na siya sa kabilang direction. So ito. So hindi na siya pa forward yung ikot niya, paatras na. So imagine niyo kung ito yung paatras na ang takbo is 80 km. So dapat mapuputol lang aking speedometer. So ayan, ha. Ayan, nakakabit siya, di ba? Ulitin natin. Ito yung sa pa forward. Diba? Diba? Yan yung pa-forward. Ngayon, pa-atras na siya. Ayan. Pa-atras. Pabalik na yung ikot niya. Tapos ngayon, tingnan natin kung ano yung nangyayari dito sa speedometer niya. Pag pa-atras na yung ikot niya. Nang ganong kabilis, ha, imagine nyo guys, ha, ganong kabilis yung ikot niya. So, anong napansin nyo? Napansin nyo yung last digit, paatras. Diba? Paatras siya. Diba? Paatras. Kasi, paatras yung speedometer ko.
So ibig sabihin, hindi napuputol yung speedometer cable pag inaatras ang motor. 'Di ba? Napatunayan natin ngayon. So ngayon ipo-forward ko na ulit. Imagine, ganun kabilis yung ikot ng barena na paatras. Ibig sabihin, ganun din kabilis yung takbo niya na paatras, pero hindi naputol. Eh di ba pag mag-aatras kayo ng motor, tulak-tulak lang ng paa, o kaya ganun, siguro mga 10 km lang yung, baka wala pa ng 10 km per hour yung takbo niyo pag paatras. So ito, paatras siya pero tumatakbo ng ganito kabilis. Di ba? Maabot siya ng 80. So paatras ulit. So ayun, paatras. Pero hindi naputol. Di ba? So ayun guys, patunayan natin na yung pag-aatras ng motor eh hindi talaga nakakaputol. Ang number one reason kung bakit napuputol ang speedometer is madumi yung cable. Ito, yan, yung cable na to. Marumi yan. Kaya siya napuputol. Ibig sabihin, hindi siya nakakaikot sa loob nitong, hindi siya nakakaikot, stuck up siya. So pag napilit ng paatras, dun mapuputol. Kasi madumi. So na-testing na natin dun sa speedometer dito sa may odometer. Na-testing na natin. Dito tayo nagsalang, di ba? Dito. So babaklasin ko muna to, yung gulong. At tanggalin ko muna to. So ganito pala guys, no? Yung pagtatanggal ng speedometer, tatanggalin niyo yung head para matanggal niyo yung speedometer cable. So fake news talaga yung pag inatras mo, mapuputol lang ang speedometer. Fake news yun, hindi totoo yun. Madumi kasi, kaya napuputol. So kung magpapalit kayo ng speedometer, ganito lang din siya. Ng cable, speedometer cable. Ganito lang, babaklasilin niyo yung head. Tatlo lang naman tornilyo niyan. Ayun nga pala, next na mga video ko sa susunod, magdi-DIY tayo ng battery operated with relay, with fuse. So ngayon hindi ko pa kasi naasikaso, pero isa yun sa mga i-upload natin sa susunod. So ito lang yun, ito yung cable. So ayan lang yan, yung cable na yan, ito, yan. Pag ganun, ayan, yan yun. Yung speedometer cable. So yun yung tatanggalin natin. Gamit tayo ng lice. Sabit lang yan sa mga yung mga sinasabitan lang yan. So yun guys, tanggal na natin yung speedometer cable. So yun, paglinis nyan, tanggalin nyo lang to. Tanggalin nyo lang to. Yun laman loob nyan. Ito. Tapos walang kinanto yung basahan. Tapos punasan nyo lang siya. Bali yung dulo niya ganito. Merong isang mayro ganito, isang wala. Ito yung nandito sa ilalim. Yung may ganito yung nakakabit sa may ilalim. Sa may gearbox. So ayun, napunasan ko na. Okay na yan. Ito naman. Kung merong, mas maganda kung merong kayong panghangin, air compressor. Hanginan nyo siya para lumabas yung mga dumi-dumi niya. Para mas maganda ako kasi wala. So gagawin ko na lang dito, papatakan ko siya ng langis. Ito, dahil malinis naman to, lagi ko naman to nililinisan. So magpatak ganun lang, patakan nyo lang siya sa dulo. Yan, basic lang naman to eh. Ito is para maiwasan masira yung mga ganito nyo. After nyan, lagay nyo lang ulit yung, ito yung cable na yan. Tapos ganito nyo lang. Hanggang sa makikita nyo yung oil dito sa kabilang dulo, lumalabas na siya. Tapos lagyan nyo ulit ng oil. Ulit-ulit lang hanggang sa yung lumalabas na oil dito sa kabilang dulo, malinaw na siya. Tapos punas lang ulit. So yun, napakadali lang maglinis nito. Kaysa naman maputulang kayo lagi nito. Bali, eto nga pala, replacement na to, Osaki na to. Osaki yung brand. Parang 115 yung bili ko sa Lazada.
So, eh, malinis na to. So, pwede nyo rin langisan dito. Bago nyo ilagay, pwede nyo rin langisan. So, ayan. Tapos balik na natin. So yun guys, naikabit ko na siya. Naikabit ko na yun, malinis na to. Nalagyan, na-oil ko na siya, na-lube ko na siya ng bago. Malinis na yung cable niya. So maganda na ulit yung ikot niya. Kanina nga pinatakbo ko ng ano, gamit yung barena na hindi pa malinis. Pero hindi naman siya naputol, di ba? Kasi malinis pa yan. So ngayon dito naman tayo sa gearbox. So yun guys, natanggal ko na siya. Ito yun. Diba? Ayan siya. So, ito hindi ko na nilagyan ng grasa. Nilalagay ko na lang dyan is oil. Kasi pag nga yung grasa yung nakalagay dyan, pag tumigas yung grasa, nalagyan ng mga buhangin, mga dumi. Dyan sa loob ng mga gear na yan, bumabara yung matitigas na yon. So, doon nagsisimula na nagkakaroon siya ng ano dun sa mga gear. Yung parang maganit. Ngayon, ang ganda ng ikot niya. Malubay lang siya. So, lagi nyo lang din lilinisin. Ginagamit ko lang panlinis nito, degreaser lang. So ayun guys, no, nalinis ko na yung mga gear niya. Ayan, kung makikita ko, mapapansin nyo, ayan, maputi na siya. Ayan. So pag kinabit ko siya, tapos pinaikot ko siya, sobrang smooth lang nung galaw niya. Walang pumipigil. Pagrasa kasi, pag grasa yung nilagay nyo tapos tumigas na, pag inikot nyo siya ng ganyan, pumipigil yung ikot niya. Ito ngayon wala, isang dire-diretso lang talaga siya. So ngayon kasi basa pa siya ng tubig, so pupunasan ko muna siya ng basahan din. Papatakan ko na siya ng oil. At yun, ito yung oil, patakan na natin siya ng oil. Tsaka dito sa dulo na yun. Dinisin nyo rin dito. Ayan, sobrang smooth ng galaw nung gear. Walang sagabal. So okay na, na-lubricant na natin to. So ang gagawin ko na ngayon, ibabalik ko na to. Ibabalik ko na yung cable. So yun, ganun lang yun guys. Tapos nakasabit lang siya doon. Tsaka doon sa isang hook. Tapos yun, nakashoot lang doon. Tapos na yung ano natin, no? Babalik ko na lahat. Nalinis na naman natin yung cable na lubricant. Napakita ko na kung paano yung tamang pag-maintain ng speedometer cable. So yun guys, naikabit na natin siya. Nalinis na natin yung speedometer cable niya. Na lubricant na natin. Itong gearbox niya, nalinis na rin natin, natanggal natin yung mga foreign objects sa loob, yung mga dumi na possible bumara dun sa mga gear. So, okay na to. So, naikabit na natin. At pinaka-importante, na-testing natin yung paatras. Gamit yung ating barena, pinakita natin kung totoo ba na masisira ang speedometer cable at gearbox pag pinaatras mo ang motorsiklo. The answer is no, hindi totoo. So kaya siya napuputol is madumi yung cable nyo, tsaka yung gearbox, tsaka sobrang dry na nung speedometer cable nyo. Natutuyo din kasi yun guys, yung oil dito sa loob niya. So dapat ito, kahit siguro sabihin natin na once a month, nilulubricant nyo to. Madali lang naman kasi siya gawin eh. Madali lang to, lubricant lang. Hanggang dito na lang yung video ko. Sana may natutunan kayo sa pag-maintain ng inyong mga motor. Sa next naman yung throttle cable. So ganun din siya, parang ganun din yung pag maintain ng throttle cable. Lalagyan lang din lang isa tanggal yung cable. Ganun lang din siya, parang ganito lang din. So yun, hanggang dito na lang yung video ko. Sana nagustuhan nyo. And thank you for watching. Please subscribe.